I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, are you mine? Magandang umaga mga mare at pare. Samahan nyo kami ngayon sa biyahe namin papuntang Dipakulaw, Baler, Aurora. Ayan, nakasakay lang kami sa XLT ng aming manugang at doon kami tutuloy sa bahay nila sa Baler. Samahan nyo kami guys. Tara na! Good morning mga mare at pare. Andito kami ngayon sa Aurora. Aurora. Anong Aurora to, inay? Aurora. Aurora. Ayan. Kasama kong aking mga inay. Hi! Mikay. Kala ko si Lola Susan. Kasama ko rin si Kikay. At si Kikoy. Si Ate Mikay. Ayan. Ayan mga mare, huminto kami dito sa Aurora para mag-picture-picture. Ayan. Kasi bago sa ano namin tong lugar, may inabutan din nga kami mga nag-picture dito sa lugar, guys. Ayan. Ayun si Papsi saka si Ejen, ayun naiwan doon. Ayan. Papunta kami ng Baler. Papunta kami ng Baler. Huminto lang kami dito sa may Aurora. Ayan na mga mare, pabalik na uli kami sa sasakyan at didiretso na kami ng Baler. Nagpicture lang kami dito kasi maganda yung maganda yung lugar. Tara. Sinama ni aso niyo pala. Sa bagong daan. Doon na dadaan. Sa bagong tulay na yun. Diyan pwede ka magpangka ang bayan 20 pesos. Saan ka pupunta? 2,000 years later. Ayan, meron tayong malaking isdang pang-ihaw. Anong isda ito, Inay? Tulingan. Pagdating nga namin dito, hindi ko na na-videohan kanina nung nag-almusal kami. Pinagkaguluhan namin yung itlog sa katuyo. Tapos ito naman ang aming lunch ngayon, no? Sariwang isda. Ito pang prito. Ayan, meron tayong kamote. Ayan. Magluluto tayo ng tinolang isda. Ayan, meron siyang lemongrass. Ayan. Tapos pupunta kami sa ilog. Ay, ang laki ng yelo nila dito. Sa is. Sa islang. 1 hour later. At yun na nga mga mare, pagkatapos naming mag-almusal dun sa bahay nila Ejen, ay nagbiyahe uli kami papunta sa ilog. At ito nga dagat yung nadadaanan namin. Napakaganda nito. Ibinlog daw ito ng mga nagmumotor na yung mga nagmumotor na nagba-vlog. Dito daw sila huminto na nag-vlog dito sa lugar na to. Napakaganda naman talaga kasi, ayan. Napakaganda nung dagat. At napakaaliwalas. Ang ganda talaga. Napakaganda ng view. Ayan. Ayan mga mare. Dito na kami sa ilog ng Baler. Ayan. Pakita ko lang sa inyo Hikoy!
Ayan, umalis na po kami sa ilog at lilipat naman daw kami sa dagat ngayon. Sasamantalahin namin ang pamamasyal. Kung may magpa-picture sa dagat. Diyan ka na lang sa labas. Sabihin. Dito ka nakita na. Kumain lang kami ng tanghalian sa may ilog. Tapos pupunta naman kami sa dagat. Kaya andito kami sa dagat, dito sa part ng Baler at titingnan namin marami raw starfish dito. Ayan. Andito na kami sa dagat. Init. Mainit kasi. Ayan. How many people know this already? People? Ano bang problema? Ayan. Aray ko. Mabato kasi itong dinadaanan namin. Ayan, oh. Punta na kayo. Ayan, andito na kami sa dagat. Ang hirap lakarin. My God. Pabato, tapos mainit. Experience. At last, buhangin na yung tinatapakan ko, guys. Ayan. At nauna na yung mga kasama ko dun. Oh. Pagod na pagod ako. La. Where's the starfish? Ito ba yon? Oo, tita, kaya lang kaliliit. Ito yung starfish. Ayan, ang dami pala talaga dito, oh. Asan ba? Dati, maganda nung nakaraan. Nakatago sila sa, sa loob ng bato. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ano sila ate? Ayaw lumaba. Small fish, small. Nakatago sila sa no? Ayan, oh. Oo, tita, maganda yung nung nakaraan. Ay, ayan, nakalabas. Kaya Ayan, oh. nakaliit. Ayun, yung starfish. So many starfish here. Okay, Koy. Uy, ibaba mo na. This will starfish. Ang daming starfish. Daddy! Daddy! Maraming starfish dito sa lugar na to. Kaya lang ang layo ng nilakad namin, guys. Ayan. Ayan, pabalik na ulit kami doon sa sasakyan. Tiningnan lang namin yung mga starfish dito sa part na to ng Baler. Ayan. Yung mga madalang mapunta ng mga tao. Oh, mainit. Doon sa part na yon, may kuweba daw doon, kaya lang hindi na kami pupunta kasi malayo-layo. Tapos may mga kasama kaming mga bata. Tapos sa part na to, sementeryo, oh. Sementeryo. Ayan.
dito sa part ng Baler na hindi ko alam kung anong tawag dito sa lugar na to. Basta dito maraming starfish kaming nakita. At ngayon pabalik na kami doon sa sakyan namin. At babalik na kami doon sa mayroon kaming resort na pupuntahan. Ayan. Oh, grabe, ang hirap maglakad dito sa batuhan, oh. Ayan. Hirap maglakad dito sa batuhan. Nalalaki ng bato. Tapos ang init. Ang init. Ayan, mga kasama ko na una na doon. Ako na lang ang naiwan dito. My God. Yun ngang maglakad ka sa kalsada ng kainitan eh. Ang hirap na. Yun pa kayang maglakad ka dito sa batuhan. Oh, my God. What an experience. 1 hour later. Hello guys. Andito kami ngayon sa... Ito yung sinasabi kong resort na pupuntahan namin. Ayan. At magna-night swimming kami ngayon. Night swimming ang gagawin namin ngayon kasi galing kami kanina ng dagat tapos ilog. Ngayon magna-night swimming kami. Kaya lang yung mga kasama ko nandun pa sa kubo. Ayan, pinakita ko lang guys yung swimming pool dito sa Dipakulaw. Madilim na kasi gabi na. Night swimming nga, di ba? Ayan. Try ko bukas ng umaga pumunta dito. Gabi na kasi kami nagpunta dito kaya ayan, madilim na. Madilim na, guys. Ayan. Ayan yung resort nila dito. Medyo okay naman. May mga kubo-kubo. Ayan. Ayan. Nag-iisang swimming pool. Ayan. Kami-kami lang yung tao dito ngayon. Kasi doon sa kabila, doon may birthday. E dito naman sa resort na ito, kami-kami lang ngayon. Kasi gabi na. Ewan ko maya-maya, baka maligo tong mga inay. Ayan. Ayan na mga mare, naliligo na sila. Ako, hindi ako maliligo kasi giginawin ako, mga mare. Ayan, sila na lang ang maliligo. Si Mikay, si Ate Tiffany, si Ate Crisel at yung inay ko. Inay! Hello! Ayan, naliligo na sila. Nagna-night swimming na sila. Matangkat kasi si Tita Bore. Kahit dito ko. Talon na, Mikay, talon. Hindi pa yan 6 feet. Ayan ang mga mare. Magpapita ako na ako. Pero hindi na ako magbabaliw. Ayan na mga mare, naliligo na sila. Ako ayaw ko kasi maligo dahil malamig. Hindi ko kaya. Maligo ka, Mamsi. Hindi ko kaya yung tubig. Malamig. Ayan, sila lang ang maliligo. Mayroon na sini. Ayan. Habdi na kagat ko. Ayan na, Mikay. Ligo na, Mikay. Oh. Ah, maganda merong kapitan na ganyan. Huwag kayong gagawin doon, ha. Tiffany. Dito lang kayo sa mababaw. Ayan, maliligo na sila. Ayan, swimming pool dito sa Dipakulaw. Ay, 6 feet naman din pala. 6 feet pala doon. Ay, huwag kayo pupunta doon, ha. Dito lang kayo. Go! Ayan, guys. Paalis na kami dito kila Eugene. Paalis na kami at mag-iikot pa kami sa Baler. Ay, ang init pala. Ayan, ang aking mga kasama. Samahan nyo kami, pupunta pa kami sa Baler. Hindi pa tapos ang aming pamamasyal. Palit. Malitan. Mabigat. Maano dito. Ayan, biyahe na uli kami. Ayan na guys, nag-face mask kami dito kasi baka bawal ang walang face mask. Buti na lang pala nadala ni Papsi yung face mask namin. Ayan, punta muna kami dito sa
I Love Baler magpipicture, magbibideo-video. Ayan. Andito kami sa bayan ng Baler. Ayan na mga mare, nandito na tayo sa Baler. Ayan. Nagpipicture yung mga kasama ko dun. Samahan niyo po kami. Ayan sila. Kami ay magpipicture. Pauwi na rin kasi kami ngayon. Dumaan lang kami dito para makita ng mga bata yung pinagpipicturean dito sa Baler. Ayan. Ayan, may mga riders pa nga dito. Ayan, pipila daw. Sa pagpapapicture, pipila. Isa-isa. Ayan. Ayan. Ito naman ang magandang spot dito sa Baler. Guys, pagkatapos namin mag-video dito mag-picture dito sa I Love Baler, pupunta kami sa Mausoleo para makita na itong mga bata yung Mausoleo de Baler. Ayan. Papasok tayo sa Mausoleo de Baler. Hindi ko pa rin napasok yan. Nung napuntahan ko yan, nagpicture lang ako sa labas. Kaya hindi ko pa napasok. Ayan, si Mikay. Sige, lakad. Wala silang face mask, may face mask sila. Ate, may sabakan mo daw siya. Sara, saan yung bungad? Ano ko daw? Medic session. Maglilibot lang kami dito ng konti tapos pauwi na rin kami, guys. Kasi linggo na ngayon, Lunes na bukas. May pasok na tong mga bata. Kaya kailangan na rin naming makauwi. Medyo matagal ang biyahe pauwi kasi maraming pataas. Bukas yan. Ito na ang Museo de Baler. Oh, papasok tayo. Ayan, guys. Magkano yung bayad? 100 per head? Mag-picture na lang tayo. May bayad pala, guys. Hindi na kami papasok. Magpipicture na lang kami kasi kaysa naman pambayad namin, di pangkain na lang namin, di ba? Ayan, mag-picture na lang tayo. Sa amin, wala kasi kaming ID. Sana makapasok kami. Wala kaming ID. Ayan. Ayan, andito naman tayo kay President Manuel Quezon. Tama ba? Manuel Quezon. Ayan. Oh, let's go. Tara na doon. Tara na, punta tayo ng ano. Pupunta pa tayo ng beach. Weh. Sabang. Punta tayo ng Sabang, magpipicture lang. Saan Sabang? Ipapakita namin sa inyo ang kagandahan ng Sabang Ano yun? Beach Resort. Right. Andito na po tayo sa Costa Pacifica, Baler, Aurora. Yan. Mga surfing. Magsa-surfing tayo. Ba't dito may samba? Wala. Ayan. Lakas ng Oh, lakas ng alon. Kaya dito talaga nagsa-surfing yung mga ano eh. Mga surfer. Di ba? Ayun oh, Mikay. May mga nagsa-surf.
Ayan, oh. Ang lakas ng alon. Ito ang lakad tayo doon para masayaran tayo ng ano. Ay, at 200 guys. Dalawang ko. Ha? Guys, andito kami sa Costa Pacifica, Baler, Aurora. O, di ba napakaganda dito? Magsa-surfing sana kami ni Mikay. Kaso wala kaming makitang ano. Wala kaming makitang Mikay, manap ka nga ng ano, ng instructor at mag-surfing tayo. Arot. Ayan, wala talaga kaming makitang instructor eh. Magsa-surfing sana kami ni Tiffany sa ni Mikay. Sayang naman tong mga ayan oh. Sam-sam. Sam-sam. Nagipid ka na. 1 hour later. Mare, ngayon andito naman po kami sa Balete. Dito sa sikat na malaking balete dito sa Baler. Papasyalan natin. Finally, last year nagpunta kami dito, sarado. Bawal pumasok pero ngayon ayan, open siya. Ang Balete Eco Park. Ayan o. Ang Balete Eco Park. Pasukin natin. Samahan mo sila pa. Halika dito. Ito ang Balete. Come here, Kikoy. Come here. Ayan, tingnan natin itong Balete, o diba? It's so big. There. It's so big here. Papasukin natin ang Balete. O, diyan. Picture ko kayo ni Ate Mikay dyan. O, upo ka, ate. Upo kayong dalawa dyan. Iupo mo si Kikoy. Ah. Baliktad mo kasi. Lalo lumaki ay. Tapos lalo lumaki. Tara, tara sa loob. Hawakan mo sila. Dito, tara sa loob. Dito. Dito. Pasok tayo sa loob. Saan ba dito yung bungad? Tiffany. 3 jump. 3 jump. Ano? Video yan. Video ba to? Video. Ayan, andito naman tayo sa bilihan ng mga kung ano-ano.
dito sa Baler. Ayan, ito gusto ko to pag nagawa yung bahay ni Yaong, bibili ako ng ganito. Ito ilalagay ko sa may kubo ko. Kasi gagawin ko yun ng kubo. Ayan, ang ganda. Anak, gusto mo ganito na lang, dolphin? May ano yan? Ito. Ayan, nagbibilihan sila ng mga kung ano-ano. Pero ako wala akong bibilin dito. Yan, ano ba to? Yan. Oy! Ala, hindi mo yung anak mo. Hindi mo anak mo. Ano yun? Na paano? Na-slide siya. Yan ang mga... Ano bibilin nyo? Bili sila ng mga kwintas-kwintas porcelas. Ayan. Ito ang mga ating mga souvenir. Ayan. May mga souvenir dito.